Ayan o, sa ilalim ng kanyugan si Tres at tayo ay magmukbang ng buko. Ayan, nagpastol kasi ako ng kalabaw ay nag-ano kasi pala ako ng kalabaw, nagpaligo. Dinala ko sa paliguan kaya naisipan kong inom ng sabaw kasi ang sarap ng sabaw ng buko guys. Ayan, tara, mukbang tayo ng buko. Ayan. Harap. Ayan, nakitang kita yung pasok ko oh. Punit-punit ang damit ni Tres. Dito lang naman tayo sa kagubatan.